Ang problema nito guys, meron siyang humming noise. Ito, pag nagre-rev up, pag nagre-revolution, mas maririnig nyo yung mas malakas yung kanyang tunog. Hello guys, welcome back po sa ating channel, Alex Villosa Spot Your Service. So for today's video guys, andito ako ngayon sa loob ng Nissan Sentra. Ito po ay 2015 model. So pag-usapan natin ngayong araw guys itong nadadiagnose ko na ingay. Dito may naririnig kasi akong ingay, humming noise, actually humming noise. Ito siya. Ibaliktad ko lang muna guys yung camera para mas may pakita ko sa inyo. So guys, ito yung ating Nissan Sentra 2015 model. So ang kilometer lang nito guys ay 41,484. So ito yung naka-neutral to ngayon, actually automatic transmission to. Ayan. Buhay yung ating AC. Ayan. Ang problema nito guys, meron siyang humming noise. Ito. Pag nagre-rev up, pag nagre-revolution, mas maririnig nyo yung mas malakas yung kanyang tunog. So usually guys, pag ganito, pwede natin isipin na either, kasi pag automatic transmission, possible din po kasi yan na pump, yung kanyang turbine pump. Pwede rin po yan na yung steering nya. Ito, paano nyo malalaman? Kasi kapag iniikot nyo yung pag sinagad nyo, pag may problema ang steering nito, so iingay yan. So yung na-discover ko dito guys, pag-diagnose nito, ito, pansinin nyo to guys. Kapag ini-off ko itong aircon, mawawala yung tunog. Ayun. So ini-off ko yung aircon, nawala yung tunog. Buhayin ko yung aircon, so meron na ulit. Kaya maririnig nyo. So ito guys, ang diagnose ko rito ay compressor noise. May humming noise siya, pero pag pinatay yung aircon, nawawala. Yun, wala na. Pag binuhay, meron na ulit. Yun. So ganun lang guys sa pag-diagnose Ito kung para makasigurado kayo na wala sa steering. Dahil pa patayin muna natin. Pagka kasi steering ang may problema, kasi halos same yung symptoms niya. Pag pinulit turn nyo, iingay din siya. Yan. Pero pagka ganon, gaya nga nito, sa aircon lang. So pag nagda-diagnose kayo, kailangan check nyo rin, buhay, patay din yung aircon, para makita natin kung may problema o wala. So paano po guys, sana meron kayong napulot na konting idea dito sa aking video for today. So ganun lang po yung pag-diagnose dito sa mga humming noise, sa tunog. Actually ang pagdating po kasi sa mga tunog, ito po yung pinakamahirap na i-diagnose kasi maraming possible na panggalingan, hindi gaya ng visual check-up. Makikita mo agad kung sira o hindi. So kung meron po kayong ibang katanungan regarding this video or any suggestion, pwede nyo po i-comment sa comment section ng video ito. Nasa baba po yun at sasagutin po natin yon later on. So muli po, huwag niyo po sana kakalimutan supportahan nating channel. Paki-like na rin po nating video at paki-click na rin po ng subscribe button at paki-click na rin po ng notification bell para naman po updated ulit kayo sa mga susunod kong video guys. So hanggang sa muli po, Alex Villosa Your Service. Magandang buhay po sa ating lahat. Salamat po sa inyong panonood.